Yan. Okay na. May headlight na. Yan oh. Diba? Tinanggal ko na yung upuan kasi wala rin naman. Hindi rin naman uupo. Magsusuperman din naman. Oh. Apakaangas. Brum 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 brum. Yun ang bagong pag-upo ngayon, ay bagong pagmumotor ngayon, hindi na nakaupo. Kailangan naka-Superman. Kahit bumabangking, naka-Superman. Okay na. Pwede na. Buhay natin. Tasting. Naku, wala na tayong lakas. Kagagawa. Tigas pa. Oh. Hindi, joke lang. Ayos na. So yun ang pinaka kill switch natin. Lalagyan pa natin ito na switch. Yan o. Iba na yung may kill switch para pag nag wild. Mayroon tayong switch para mabuhay pang muli. Tapos kung napapansin nyo ito dikit na dikit. Yan, matatapakan natin yan ngayon. Ngayon ilalayo natin yan. Papapalitan natin yan na mas malaki. Pasimula dito sa parting ito. Ito kasi 51. Pasimula dito o kaya doon, mas malaki na siya yung ganito kalaki sa tip. Tapos ito, mas malaki na rin yan. Ito mas malaki na rin. Tapos doon, yun kasi 44 yata. Papalakihin na rin natin yan. Pasimula doon sa puno, 51. Tapos doon, hindi siya masyadong kantuhan. Soft ang kanyang soft ang kanyang pagka-bend. Kasi pagdating dyan, hanggang doon lang yung init. Dito nawawala. So ibig sabihin, hindi siya makadaloy ng maayos. Yan. So palitan natin yan. Dapat malayo na kaunti yung pagka-bend niya. Hindi yan ganyan. Shoutout po dun sa bata. And ayun. Okay. So labas tayo mamaya. Testingin natin to. Okay lang. Parang ganyan lang. Nakapatong lang. Pwede na yan. Okay. Pwede na. Pwede na. Pwede nang isabak sa Mindanao. Busin natin yung mga taga doon.